Dito na naman ang paris na ito kalikot. Ayan ang aking partner ngayon. Ang linlunling ko. Kaway-kaway naman dyan. Ayan o. Linis tayo ng turbo ngayon. Turbo. Excuse me. Mali. Ano pala? EGR cleaning tayo ngayon guys. Isuzu. .4JJ1 engine. Guys, kalasin muna natin yung battery. Unang step, kalasin muna natin yung battery bago tayo magkakalas ng kung ano-ano rito. Kakalas tayo ng mga socket. Ayan. Tanggal natin, no? Kalas tayo ng mga socket, guys. Namin itong EGR naman talaga kapatang kami hindi puno na ng carbo. Ito hindi na pa naman masyadong magamit kaya lagyan dito na namin ito yung manifold guys. Yan ito yung throttle body nya, ito yung EGR solenoid. Kasama ko. Ito na ito, 74,000. Nakalis na namin yung EGR valve. Ito na ng ating master Jeremiah, Master of that. ito ginagawa namin guys. Yan, Euro 4 4JJ1 Blue Power Euro 4 engine. Ayan, guys. Ito na yung singot ng ating kasama. Iyan muna natin guys ha. Baka masingot tayo, mawala tayo sa Kasi nauupuan. baka kulang tayo ng pesa, baka masingot mo. Yun guys, okay na siya. Try natin.
start naman natin ulit. Tingnan natin. Okay naman. Okay na siya guys. Okay na guys. Yan, okay na siya. Okay. Okay kaway. Yun o. Basta guys, nalinis na natin yung AGR. Okay na siya. Guys, okay na siya guys. Andar na siya.